Alpados again, mga lodi, mga kabeng-beng. Dito na natin malalaman kung may pinagpago ba o ikinaganda ng regulator natin na ibinaba natin sa 1400 PSI. Ito yung continuation ng ginawa nating unang video na pagbaklas natin sa PCB natin. Bali, kulang pa yung kinarga natin dito sa tank natin. Nasa 2K lang. Dagdagan natin mamaya ito lodi ng mga 500 PSI. Kapagod kasi mag-pump. Hindi pa rin nagbago yung kanya. Yung hangin. Same lang din yung putok niya. Hindi natin alam yung impact. Kapagod mag-pump mga lodi. Minarkan ko yung mounting ng scope para dun dito ko rin ilagay para konti na lang yung i-adjust natin kung sakaling hindi siya tatama sa target natin. Naka-zero na kasi ito eh. Naka-zero lock. Mag-adjust na lang tayo mamaya kasi ang gagamitin nating bala wala na tong astro. Itong commit na lang na bala natin. Dating ginagamit ko to. Ito, hindi mo na pinipilit sa magazine kasi yan. Sakto-sakto na. Parang na resize. Nasa 2.5 na yung hangin ng tangke. Tapos itong regulator natin nasa 1.4. Yan. Try na natin. Mag-adjust na lang tayo mamaya rito. Same target. Same yards. Comet. Comet itong banding. 10 shots. Pero mag-grouping muna tayo dun sa tabi niya. Tabi ng target natin. First shot. Parang mataas. First shot, tumama pero hindi gitna. Yan yung target natin, sinlit lang ng piso. 5 shot ang titira natin dyan. Tapos 5 shot din dito sa may red na at black. Di pa natin gagalawin yung windage saka elevation mga lodi. Groupings muna tayo. Five. Check natin yung groupings natin. Gumaganon yung target natin. Sa limang tira, andito yung isa pero yung apat magkakadikit sila mga idol. Meron pa rin isa na ayaw makisama mga lodi. Another 5 shot mga lodi. Keeper na tayo titira. Keeper na tayo titira. Pagod na ako mga idol. Hindi ko makikita yung target natin. Hindi ko na-adjust yung eyepiece, yung pangpaliwanag niya. Kasi nakalagay yung camera mounting. Saka parang nanlalabo na yung mata ko sa kasisilip sa telescope. Ayun. May dalawa na namang humiwalay. Tatlo magkadikit. Tapos isa dun sa taas. Parang kukulang kalit itong red na target. Kakahiwalay na naman. Dalawang humiwalay, tatlong magkakasama. Yan ko na ng masking tip yung mga dating tama natin mga lodi habang ginagalaw ko yung adjustment ng windage saka elevation. May dumating akong bisita, pare koy, mga lodi. Ang sabi niya sa akin, "Shakman, kayong nagkape ka, nagrap ka, mate." Naman na nag-click ako dalawa sa windage. Click din ako dalawa para sa elevation pataas. Kaya binigay ko na kay Kayong ko Jonald. Diyan sa akin. Nababansa man. Basta sa itom lang adi cross na. Idikit mo Kayong.
Durog ang bullseye. Nagre-request yung bala natin kasi may butas na doon. Hanggang doon yung target natin o yun doon sa kinuupuan niya. 28 yards. Kaling talaga ni Kayong ko. Talagang dinurog niya yung bullseye. Okay na sa akin to, lads. Pang hunting. Okay na ko dyan. Ayos na ako doon, Lodi, sa tirada ni Kayong ko. Parang dinatinag yung karga ng tanki natin, ha. Ayun. Nasa 1.4 pa rin siya. Yung bala natin. Ganyan yung itsura ng bala natin, oh. Kasi wala natin karga tong Astro. Commit na lang yung ginamit natin, 10. Taglilima kanina yung sa may kwan. Nag-groupings tayo. Pero parang hindi natinag, oh. 10-10. Bali, 20. Okay na. Pero di lang natin alam sa hunting grounds kung maganda nga yung impact niya sa long range. Pero pwede rin tayong mag-adjust dito ng kwan. Sa power ng hammer. Pipitan lang natin yan, papasok pa loob para lalakas yung pagpalo niya sa kwan balpin. Kaya nagre-request yung bala natin kanina, mga idol, kasi may butas na sa ilalim kanina sa may target. Pag tumama yung bala rito, iikot yan, lalabas dito, labas na ganyan. Kaya nagre-request siya, may butas na kasi. Ayan, Lodi, kita-kita na lang tayo sa hunting sa next video. O di kaya magpiprint muna ako yung pang BR target para sure ko kung paano yung talagang impact ng kanya. O kaya accuracy. Yung accuracy niya sa short at saka long range. Sige, idol, salamat sa panonood. Salamat kay Buddy Repam at Kayong ko, Jonald. Lalo na sa inyo, mga idol, na sumusuporta at nanonood. Salamat, mga idol.